Hello guys! Welcome back again to my channel. So ngayon, ang vlog natin ngayon is about sa bulalo version. This is my version, Ilocano version. So samahan niyo ko guys. Let's go! Magandang buhay po mga ka-Amazona dyan. Welcome back to our channel po. Ito po ngayon, magbablog po ako na pagluluto ng bulalo. Special bulalo po ito. Ayan guys, thank you ulit sa panonood sa aking mga vlog. Thank you so much guys. Hope ko na nag-enjoy kayo at kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please like and share and don't forget to subscribe. Paki-click lang po yung red bell button below para updated po kayo sa mga bago kong video. Thank you so much guys. Keep safe and God bless. Bye!